Hi my loves! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, mag-unbox na sa ako ang gulay. Pero pa rin siya niabot. So, mag-unbox na mga loves. Tara! Yay! So excited to open my batch. Ayan. So, umani. Para sa gunting ka rin ba ba eh? Ayo naman. Para sa gunting ka rin pa. Yehey! Dako na gini siya. Dako na yung matinday. Lah, mabalik ni. Ayun sa lang. At tara mo kong gablog ko. Isang pinapel. Ano nakita? Makita ko mo din. Okay, hapit na mo huma. Ito mo open. Tingnan, lila. Sa atong. Sige na pagkabili ng lagay. Hello vlog. Abigil pa. Bye vlog. Yehey! Dara. Kasi manigo nila. Tinukoy. Oh, wala po nila. Sila yung mga sobra. Thank you, Sagon. Thank you. Subukan mo ito. Patay, nakita mo tanay. Mare na, nakita yung mare. Nakita mo ito. Vlog. Musiga man na. Sharon. Musiga man. Wow! Ako, check it. At na mo dito rin ba? Pa-TikTok man. Saan natin? Na-shake ano yan? Stand. Gastuhan mo eh. Gastuhan mo ka. Check ano yan? Subig mo din niya. Subukan ako dito. Kaya na yung mukul dyan. May kumpul pa kayo. Mura naman yung sa ano? Tara! Mura. May ganang cellphone dito. Head. Let's try. Itao dato. Iyahang head. Sila rin. Ha? Sila rin ba? Na? Birahon na noy. Ay kiri para sa kuan eh. Birahon mo naman. So di ari ni siya ibutang ana kay para sa cellphone. Hey. Para sa cellphone dali mga loves butangan og cellphone. Taran. Kaya na to ni Sigot. and everything. Kini para sa asan eh butang kayo may kan. Look. Hello mga kabady. Pati ka pa na. Hello vlog, welcome to my guys. Hello vlog, welcome to my guys. Bigil bye vlog. Pila si. Ay ra mo. Ay nila pila ta kay ang gusto ko na. Ay ri pila ba. Ay pila ni karton. Okay. Testing na natin ang stand. May butang ah. Okay, dahil siya. So, ano man eh? Oh, masih yun. Ha? Pa-TikTok ang mga Gipalahos tadi kani mong stand mo no. Ay, babaw ba? Isa ka man na.
Okay, lahos sa babaw sa. Kaya na, bangon naman. Ang sao man ito ko. Libre. Oh, kari mo libot ko. Tao sa na ni mo daan sa reker. Ha? Oo ito. Ang tama sa nato kay wala mo. Ang tama sa nato ni kay wala mo. Oh. Ito mo eh. Lagi tadi. First time with unbox. Mahal kayo na sa uban ay tag 3,000 Sa ano nga na? sa ang vlog. Ay, ang vlog sa Shopee. So nabali dito ganina mga loves kanina ito batang important stamp. So mag na siya ikuan tawag gani. Kani maglibot-libot siya. So, Nak ko dito dito ka. Kaya para di mabalik. Nak assistant. Daran. Na lah. Hidden sa charger. Kaya ka na kung kisang charger dong. kami. Pagbusan. Nay mo ubos na mo taas. Yawa na sa ilalim. Yes. Pagbusi. Ay sa ka na ba mo balik mo kon mo na mga nangana lang. Ala. Oh, just this one mga love, nandun kaayo. Sakto na akong 1,000 para adi. Ah. Thank you sa nagpada sa ako ang i-order. So, atong i-testing ang suga. Ay! Ito habo. Testing na to ang light kung sige ba. Hoy, kerja sih ka. Ate yung ulit, sinlas na. Ano ipatin ako? Ay! Balik ka eh. So, atong pasigaon ug masiga ba niya ang i-order sig magbuto ni. So, asa may ono ni? Hi there, mga loves! It's lighting. Na? Ay, di ba klaro? Dahil sa iyahang shadow. Na siya adjust. Pwede pa kusgunin mo ang light. Hindi wala. Uy, bakit? Patay di ka. Ano sabi ya? Patay na human. So, ano siya? Yan ang sapore. Pwede siya pang dim light, kaning kolora. Di man maklaro, pero ako makaklaro. Kung hilo yung suga. Hindi shadow. And, ito. Yan siya. Di ba klaro sa ano? Puti pero are kay guys, yellow na siya pang dim light pero diha lagi kay dim. Nakita ko sa shadow sa kon. Very nice. Thank you. I recommend sa akong seller nga sa niya sa seller. Wow. Ring light. So, mag-vlog na taog. Mag-make up tutorial. Oh. Pwede pa siya mataas gani. Pwede pa siya ma-adjust. So, mura siya siguro katas ang electric pan. So, i-try na to adjust. Kataas na akong nahimo. So, ano lang siya katas Mura na siya o electric pan. Dako sa dangiyang ring. Nasa siya butangan og cellphone. Wow, nice siya. Ganahan ko. At the price of 999. Set sa ring light. Worth 999. So, kung na to i-1,000. Na siya kani ang ring niya. Light. Ang katong iyang paraan ni dapit. Tapos sa phone holder and the stand. So, nice kayo siya.
Very worth it ang akong 1,000. So that's it for today mga loves. Please like and share and subscribe my YouTube channel, Boholana Girl. Bye! Wow.